Inilatag ni dating Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. ang kanyang mga naging tagumpay sa 7 buwang panunungkulan sa lungsod sa kanyang una't huling ulat sa bayan nitong Biyernes, Hunyo 27. Kabilang sa mga tagumpay na ito ang kasalukuyang konstruksyon ng 15,000 housing unit sa barangay Humapon na naging posible sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program ng Administrasyong Marcos. Kasama rin sa kanyang mga ipinagmalaki ang mga dagdag na silid-aralan sa iba't ibang paaralan sa lungsod, pagbubukas ng Super Health Center sa barangay Humapon na bukas maging sa mga kalapit na barangay at ang pagpapatupad ng PhilHealth Zero Billing Policy sa Legazpi City Hospital. By successfully outsourcing these external funds, the city can implement crucial infrastructure and development initiatives without depleting our local budget. Our local budget this 2025 was really focused on our local concern. Lalong-lalo na sa mga primerong pangangahimong infrastruktura kan sa tuyang mga kabarangay. And for the first time, sa inisyatibo man kan sa Indo, ABC President na ngunyan, magiging alkalde ng Indo, natawan ang gabos na barangay, ihalos tigpa 500,000 pesos sa sindang mga prioridad na mga infrastructure program. Kasama rin sa mga iniulat na tagumpay ni Garbin ang mga inisyatibang magbibigay ng pangmatagalang solusyon sa suliranin sa kuryente tulad ng paglalaan ng 200 milyong pisong pondo para sa rehabilitasyon ng Albay Electric Cooperative, pagpapatayo ng 2 substations at pagpapabuti ng mga linya ng kuryente. Kasama rin sa kanyang mga ipresenta ang pagpapatas ng sahod ng job order sa City Hall na mula 150 pesos ay ginawa niya ng 350 pesos. Ibinida rin ni Garbin na regular ng empleyado ng City Hall ang mga job order na lampas 20 taon ng nanunungkulan sa LGU. Ang sabi kan sa itong alkalde, sa iyang ipapadagos asin kumapi pwede sa pagdakula kan sa tuyang income asin national tax allocation, mas dadagdagan niya pa ang mga prioridades, pondo na pinaghahagad kang sa penetang barangay kang sa tuyang syudad. Such strategic move of this representation allows for the preservation of local funds for the city's services and programs, yielding to a more balanced, viable approach to city management and operation. This funding strategy exemplifies our resourcefulness, leading to the successful implementation of projects synonymous to responsible fiscal management. Samantala, ngayong araw ay formal lang naupo bilang mayor ng lungsod si Hisham Ismail. Magsisilbi naman bilang ikalawang kinatawan ng Ako Bicol Party List ngayong 20th Congress si Garbin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.